Okay, we're back, Aruba. Ket iti oras, 1:05 iti malam. Ket iti oras, insagot kada kayo. Iti 4-decade dual family, idi ken ida. Nga masarakan apo sa Jai. Sulo-sulo na iti Facebook. Yeah. Hello po, Kuya Jun and Kuya Ma. Kakablawa mo na kita ubing. At dita istasyon nyo. Ita, nek. Thanks and more power from Chris Madara Agpawa. Kunana. Oy. When apo adito data apo istasyon tatay ngem pimanaw ng tapandakano ag SM dagiti ubingen. And here's another text message. Good PM mga idol. Good PM. Nalpas tayo tayan. Kulalapat ajay nga request ko so kisog Ilocano agyaman ko na. Balong baka kaya mo ti sumaritan. Okay, Ket may sapay nga sunata man iti kanta ang balong. Dahil ket isagot mo kadagiti manariman niya bubuya kanya ta online data. Kita ak no sino digitay Allah. Agpalaing kumatatay apo ko ni Kabsat Edeline Kalimlim. Makikita ka po nga dati sa gubanit na juping. Pagaling ka. Makita dagi jay sigaman lang sa bali masusong batam ngamin. Apo. Di na laki di maipasabado mo tin data nga lakad nan. Tapos agkantan to deji ka partner mo. Tumulo na. Papati manong ni Papa Sotero Punayo, Celia Punayo, agbibuya Kenyayo, ita, ni Christian Punayo. Hello tatay si Jonalyn, Linda Dumlao, Evangeline Castillo, Karen Brosh, kuna na. Joseph Trinidad Athens, Greece, Mayat, Bossing talaga. Kuna na. Hello to ang Vicky Pasyon, Antonio Goton, ilik ko na yan, ano ni Kuya Joseph. Wow, naimbag nga malam yung idol, pahikablao na kami man dito, San Miguel, Ramon, Isabela, Munchang family, madam magdingdingeg dito, IFM, agiyaman mga idol, from idol, Rajaman Rowena Munchang of IFM, laing siyempre. Wana? Nga madi Jason at San Miguel, agpurpuros si kabatiti kada, tarong tatani, Idol Rowena di jay ket sabaten na tanto ikanatanto ti may isang ticklis nga kabatiti. Pa-request man mga idol ko na dito din nam Orayak, salamat po from Irene Saladino 34 of Kabaruan C. Kabaruan Kawayan. Kabaruan adama di kadaanan siguro dagiti DJ ayam mo siguro to. Pakibati nga asawa ko at anak ko na sina Esmer nalpas tatay dito yan. Manong pakitukaryo man DJ Lana from Jeffrey Eugenio. Apo sa basabali nga na gandi kapkabil na dito. The same number apo at the reference me dito. Yung nag-text kayo nga mo unahan at sinarunuan yon. I got do not use another name ta mabuking kayo. Anyway, baka no dahil mo adding natin nag-text at kasi siguro din yan na. Siguro. Okay, hello DJ Pag-Greetman. Ay tatay ko nga. Naka-indayon is me Pauline Montano. Taga Nungnungan Ono. Uy, talagang umad-ado. Iti barbarangay kadail-iling nga mabasbasa mi. Dapat taga-alkala. Idol, kablawa man itatang ko dita Santa Fe. Baka Santa Fe. Santa Fe iso ni Ingo Julian inang ko Tudeng Julian kaya nakakabsat ko so da LV Rochelle Jomar Romel Balongkan aminan nga bayaw ko ipag ko kan aminan ang kaanakak. Salamat sir pa request man DJ 7Cs nga Ilocana from Pani Julian Gitang dito'y Villa Luna Kawayan. Oh, siguro Santa Fe siguro ta. Ewan Santa Fe siguro. Santa Fe. Sana ka fan kinipla mo. Good PM for the duo Sir Jun and Sir JM nagmayat makapaulik narugyan nyo man joke time. Babati ta kami dito bibuya sige ta katawa nagragsak kadi from Mela Abinohar. Hello FDD, let's eat kanon from Lourdes Pastor. Ayan yung tatanga lugar. One, di yung magkano bababa kanya no napanan nyo. Basta nakita na hindi nakariiso na ni awam mo datay tulbog tilugang kong kunan. Hindi rin maraming kwarto na ni awam mo dilugang kong kunan na pati gayam dilugan awanan. Catherine Ramos joined. Kuna naman. Wow. Dan Phil Art Sir. Kuna naman. Sika dita? Sika.
Madig sa unay pa nga na kung basta- na kabesa tip tono na. Siya rin lang nga pagpraktisan tati Domingo ay practice. Well. Here's something from Sir Garcia. Ada dito'y ada ka dita. Ada yunay nagbaet kanta. Jak amuno kasaluka nusumit nget malagip na ngata. Tubukod mong tay siksika. Buya em kat letrato taadwa. Di mo kadila marikna. Tay di barat ayat kuken ka. Amona. Tapno sikat ay di unay mailang. Alam sursurat ko tain ka agbasangen. No di mapnek tarik na agdayal ka tatumawag ka. Urayet tatawag mo biyag ko. Tapno may katan dayta iliw mo. Kayang ngayep kas ko I love you. Sikalat malaglagip ko. Ay, ginawa mo na. Practice. Diba kami nag-practice ka niya pala eh. Amo mo siyang nagkakita ng karaglo eh. Diba? Adak dito'y ada ka dita. Ada yunay nagbaet kanta. Jak amo no kasanuka nusumit nget malagip na ngata. Lubukon mon tay sika. Buya em kadlet trato ta adwa. Di mo kadila marikna. Day di barat ayat kuken ka. Tapno sikat ay di unay maila. Ala em sursurat ko tain ka agbasangen. No di mapnek tarik na agdayal ka tatumawag ka. Ururayet tatawag mo biyag ko. Hasta! Tapno may katan dayta iliw mo. Bayam nga iyep kas ko I love you. Sikalat nalaglagip ko. Urayet tatawag mo biyag ko. Tapno may katan dayta iliw mo. Bayang nga iyep kas ko I love you. Sikalat malaglagip ko. Yes, tatay. Sikalat malaglagip ko. Dahil kita man nga text message. Okay, I miss you balong na or ayam na kita tawag. Ano yung natay? Anyway. Anyway. Di ka magsasaka ko na damang.
haming na practice po. Tinag-request kini Jorora. Ay, tunok wanto data. Iyaramidin taman ti Ilocano na tatidan sa na-absorb yung Tagalog version na. Okay, that's it, Apo. May isang sonata pa, Apo, nga naputan mi manan. Masarakan na po sa YouTube channel me. So, no kayo nga mga ganda kita kasunsunata. Please subscribe. Amuyo na kita yung latest song 84 decade do. Nagagatak-tatang agarami ti sonata, Apo. No, dati kaapak, tagarang iyaramidak. No, dati kayat kumat, akiyaramida. Malata ti sonata. Datala nga po. So, tapno, iti rating, iti YouTube channel mi Apo kat haan nga bumaba. So nga kastatin pang pamayak. Naroon na, agsubli kami Apo. Iti kabitan nga panawan. Kalpasan iti so kumanang palakip. Kaya iti oras, 1:15 iti malam.